studeren. Nee, die leraren. Ja. Nou, Oh ja? ja, nou is toch leuk, hè? Voor wie allemaal? Kijk net op de mail. Hello, so nag-stop over kami kasi kailangan mag-milk ni Ana. Doon sila. Ang lamig! Makain kami ng tinapay na donut yan. Eh! Yeah. May lake dito oh. We're halfway now to the destination. Ana? Three hours later. Hello, so andito na kami. Nag-rent kami ng bahay. Yan, for the whole family. So, andito na yung mama at papa ni Ro, tsaka yung kapatid niya, tsaka yung asawa niya. Later pa man dadating. Hello! Varo! Oh! So, ito ang labas. Birthday celebrant! Dito kami sa baba. May room dito. Dito kami para mas easier for Ana. Ayan. Dagdala kami nito for Ana. Ayan. Maliit lang pero maganda siya. Dito naman, katabi ng toilet. This is the living area. Wow. Moy. Kalat na yung mga toys ni Ana. Tapos, dito yung kitchen. Ano tayo dito? Yung ating oven. And then, nasa yung dishwasher. Dito. The fridge is here. Ayan. And then, ito yung ating freezer. Dining table dito. So, and then, maganda yung town or yung garden. So, punta kami doon. May playground doon. Andun sa taas si Ruth kasi gusto niyo tingnan. Maganda siya, no? Maganda siya sa... Yan. Laundry area. Ito. Diyan, dryer, tsaka washing machine. Ito yung storage. And yung door to the living area and the kitchen. Here we go. Hello. Hello. Somebody's irritable. Little miss is a little bit irritable, huh? Anna? Maybe she needs more sleep. Yeah. Or more milk. So, let's go up. Dito yung aking sister-in-law tsaka mother-in-law. Ewan ko saan yung room nila. Ito malaki. Malaki yung space. Ayan, closet. View nila pala yung main road. Ayan. Ayan. And then, sa kabilang side, isa pang room. Tatlong kwarto. Same naman. Maganda yung view dito na side. Ayan, may playground doon. So, I'll take Anna there. And beds. Yeah. Smells nice here too. Yung kanilang toilet. Toilet here. Yung sink. Hindi ko sure kung may shower. Isa lang yung shower. Sa amin lang doon sa oh yeah. The bag. Doon ang isa lang. Na, magsa-snack muna kami. Moy. Moy. Oh no. This is open now. Yeah, then, so, let's go. Ayan.
It's really nice, honey. The town is okay mooi. Ang ganda ng garden. Ang ganda. Mababa sila eh. Let's see. Saan sila? Ito yung door na hindi ko ma-open kanina. Maganda dito. Tapos ano, may parking pa next to the house. Anna! Hey, Mama! Go to the play. Dewey, Anna! Dewey! Wah! So, balik muna ako sa loob. Mainit kung masisinagan ka ng araw, but it's really cold. Kung hindi naman, si ano na malamig na dito. So nice here. Yeah. So, chill muna kami sa day 1. Tomorrow, baka separate vlog siya bukas. Magbablog din ako bukas kasi ano naman. Tawag dito. Ang vlog ako bukas kasi marami kaming ganap. Magbo-bowling daw kami bukas. A few moments later. Dan kan ik je namelijk nog een hele intellectuele vraag stellen over hetgeen dat ik tegenkwam. Dat is oud nieuws. Dat doe ik elk jaar. Maar het is wel echt inmiddels een beetje je tweede huis geworden. Nag-grocery kami. I'm making lumpias. I'm vlogging, honey. Andun sila nanonood ng ano. Sabi ko kay Rod, gusto ko yung ano dito, yung kitchen ba. So, ayun yun. Tulog na si Ana, ano na, mga 6. Wala pang 7, nilagay ko siya sa kwarto. Medyo sinumpong siya, so, hindi ako nakakain ng maayos. So, kakain ulit ako. Malamig. It's cold. Ay, shit. Ngayon ko niisip. Iko-close ko na itong vlog na to and kita-kita naman tayo bukas. Ingat. Salamat.